Welcome po sa aking YouTube channel. Ngayon, gagawa tayo ng Dalgona Coffee at Dalgona Chocolate Coffee. Ito ang mga sangkap na ating kakailanganin. Coffee powder, chocolate powder, asukal, hot water, milk powder, ice cubes, at cold water. Ito naman ang ating mga gagamitin. Baso, bowl, wire whisk, food tong, small bowl, plato, kutsara, measuring spoon, at straw. Unahin natin gumawa ng Dalgona Coffee. Ang gagawin ko ng coffee mixture ay para na sa 2 drinks. Dapat magkakatumbas ang measurement ng coffee, sugar, at hot water. Gumamit ako ng 3 tablespoons of sugar, 3 tablespoons ng kape, at 3 tablespoons ng hot water. Haluin hanggang lumapot ang coffee mixture. After 7 minutes of mixing, pwede na kapag na-achieve mo na ang ganitong texture. Sunod ay titimplahin na natin ang ating milk mixture. Gumamit ako ng 1 sachet ng gatas, 2 tablespoons ng hot water para matunaw ang gatas, lagyan ng asukal kung gusto niyo ng mas matamis, lagyan ng ice cubes, at cold water. Pwede ring mainit na tubig ang ilagay kung gusto niyo ng mainit na Dalgona coffee. At pwede nang ilagay ang coffee mixture on top. Ang natirang coffee mixture ay gagamitin para sa Dalgona chocolate coffee. At ito na ang finished product ng ating Dalgona coffee. Sunod kong gagawin ang Dalgona chocolate coffee. Ginamit ko ang natirang coffee mixture kanina. Magdadagdag naman ako ng 1 sachet ng Milo powder at 1 teaspoon ng hot water. Haluin hanggang matunaw ang Milo powder. Ito ay pang-design sa baso, ngunit ito ay optional lamang. Gumamit ako ng 1 sachet ng Milo powder at 1 tablespoon of hot water. Sa ibang baso ko naman titimplahin ang milk mixture. Gumamit ako ng 1 sachet ng gatas, 2 tablespoons of hot water, sunod ang tubig, pagkatapos lagyan ng design ng baso, pwede nang lagyan ng ice. At ang gatas. Tapos pwede nang lagyan ng chocolate coffee on top. At ito na ang finished product ng ating Dalgona chocolate coffee.
Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching!